Iden. Oh. Tanaw na, smile eh. Nay. Hi guys! Ayan, welcome back sa ating channel. So for this video is meron po tayong pupuntahan at saka kukumustahin po natin si Nanay Gloria kasi matagal na tayo hindi nakabalik dun sa kanyang bahay bukid, no? So dito tayo dadaan. Medyo hinimik ka naman kami busy, so kumustahin natin siya. Ayan kung ano na yung update, yung tinatanim ko na mais, oo, kung nabubuhay ba yun or hindi pa, di ba? So grabe dito, napakainit talaga yung area dito. Tapos sige lang, pero tingnan nyo naman po yung hangin, napakasariwa at saka very relaxing po talaga, you know, ang kabuntukan. Yeah. So dito tayo dadaan. Makikita nyo po yan, mga overlooking sa bundok. Tingnan nyo, di ba? So tara, dito tayo. So yan, oh, yung mga wild na mga plants. Dito tayo. I hope nandito si Nanay Gloria, no, para ma-interview natin, makumusta natin, at saka yun nga, makita ko siya ulit. Dito tayo. I think wala na si Nanay dito, guys. Yun, ito na po yung kanyang bahay kubo. Kahit munti ang halaman doon. Nanay! Ayan. So nandito pala si Nanay, guys. Yan, dito yung aso nila. Di, mana mag-kulad doon eh? Inita na eh. Nabuhi na dito mo kita ng mga mais na eh. Yung tatay na eh. Nabuhi na daw to. Itong mga mais, bakit nanurok to? Eh. Ang uban? Grabe dito. Yung hangin dito, guys, napakasariwa. Grabe na, tubig na eh. Tubig na eh. Grabe, ang ganda talaga dito, guys, kasi very relaxing. Tapos yun nga, yung mga pagod dito mawawala. Ayan, give si Nanay Gloria sa tubig para sa akin, guys. Thank you, Nay. Pwede lagi tagbaso, Nay. Amaw din yung bana dito. Ngayon kasi yung baso namin sa farming. Grabe inita. Arisak mo matog usahay na dili. Dili ka magtuganan usahay? So yan po yung sa loob sa bahay ni kubo ni Nanay, no. Hangin yung napakahangin. Tingnan nyo, pag matulog ka dyan, yung hangin airlaps lang. Airlapos-lapos. Sa'yo mong giluto, Nay? Nag-inunan ka? Wow, inunan daw si Nanay, guys. Mahiling ka din. Manghiling. Mo man isdaan, Nay, no? Ala, kuan mo lagi ni. Bulin na ug kuan. Atong lami isdaan, Nay, mo gisugban, Nay. Mo magpaniud to. Yan, oh, inunan. At saka yung isda. Wow, sarap niya. Hapit na yung mahubsi na eh. Okay mo na nagibong kagan? Tingnan niyo yan, guys. Napaka sariwa talaga dito. Kamote? Basta magpalit na eh. Mangaot ka? Mari ko guma na eh. Mangaot ag kamote.
Sinan. Way ungo diri na, ikaw ra usab diri na. Oh, sabi ko. Way ungo diri. Kanami yung kwak kwak kwak. Ikaw tao. Kao na ungo. Kaunon daw yung ungo ni Nanay Gloria, guys. Kanina usa may magtanom diri na, aga agbati ni. Mga tanom man din ni. So yan napaka-sariwa talaga dito at saka usa may magtanom diri, mais gyapon no. So yung mais nandun no. So puntahan natin yung dito naman yung kambing ni Tatay Andres dito niya inilagay. Oo, diri na no. Nanganak naman ni Nay. Nanganak ka na no. Duha ka buok. Yung kambing niya. Yun no, yung dalawang anak niya. So ito yung ina. Oo, ina. Inahing kambing. Si Marites. Si Marites. Ang naong ni Marites ay. Uy, Marites. Ang kaning anak na eh. So puro lalaki yung anak ni Marites, guys. So ginala natin yung name niya si Marites na yan niya. Di na yung naong ni Marites. Malita kayong naong ni Marites, guys. Hala, si Marites. Ay, Marites. Hay nako, Marites. So dito naman, guys, nandito po yung mga anak nila. Grabe ang init. Tirik na tirik yung araw. Grabe. So dito naman, ito yung mga panggatong ni Nanay. No? Yung ganyang mga alagang manok. Yan o. Tapos ngayon, guys, puntahan natin yung kanyan dito hindi ba nasira sa bagyong ulit, no? Dito yung kamuting kahoy, ayan. Tapos kamuti, yun know? So dun ako tinatanim. Ayun. Grabe. Napakasariwa talaga yung hangin dito. Ayun, nabubuhay pa yung kahoy, ha? Tingnan nyo. Ay, nabuhay pa, ha? May mga natumba lang siya pero may mga dahon na naturok. Buhay pa dahil na, no? Tubo na siya, no? Kasagaran sa mga kahoy sa bukid basta matumba may nani. Maukal ra ba, no? Pero buhay pa. Tingnan niyo yan, guys, oh. Yung pinsala ni Udit. Naukal gud ang tanom. Ang kahoy. Oh. Din man. Dito sa logo? Sa Mandawi? Grabe dito sa Mandawi eh. Mana dia kagpanood doon ay? Katali manood to. Ayan, so guys, tingnan niyo naman dito sa paligiran kung ano yung makikita ninyo. Yan po yung kabukiran dito sa bahay kubo ni Nanay Gloria. Tingnan niyo yan, oh. Wow! Hindi naman masyado na damage yung mga puno, no? Yun lang mga malalaki. Pero yun, no? Yung dalawang yun, hindi naman po natumba. Kasi ito lang talaga. Dalawa. Itong isa na to, tapos yung isa is nandito. Yan po yung dalawang kahoy na natumba sa gilid ng bahay kubo ni Nanay Gloria, guys. Tingnan niyo yan. Grabe. Grabe yung damage. Ah? Kahoy? Lagi, kaya mo noon sa astang atop. Wala man noon sa imong atop.
Gili kaya na yung payag ni nanay. Wala ginoon sa inta. Asa man? Nami. Hindi ingon nato diha. Nasmigo George. Oo, nasmigo George dyan eh. Hi, Migo George. Hi, Migo George. Magkid rin ako, mag-standby-standby. Standby-standby, mag-storyahay, no? Napaka-relax talaga. Oops, yung hangin. Very relaxing yung hangin talaga. Yan, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless. Thank you.